Hindi ba mahirap maging opisyalis ng Liberal Party ngayong mga panahon na ito sa ilalim ni Presidente Duterte? Depende talaga yan kung ano yung sinusulong na polisiya at agenda para sa mamamayan. Tama mo bang sabihin natin na meron po tayong land dispute na pinag-uusapan, Mayor? Sasabi po natin may nagkakaroon po ng overlapping. Alam mo ba itong malaking game plan na ito? Ang pinaka-point ng lahat ay concentration of power. So kaya nyo ipag-iwalay ang issues at saka yung personal? Kaya. Talaga? Kaya. Nasa tao yan. Nasa leader yan. Kung wala tayong dollars, wala mangyayari sa bill. I wanted to have a seat there for us to have a voice. Yung bulok, korap, wala siyang pakialam dyan. Kailangan dito kayo sa akin. Hindi pera ang kailangan para ibalik ka sa pwesto ng mamamayan kung hindi performance. Build up a civilization of love and a culture of life. Ang punot dulo ng bawat usapin ay ating lilinawin. Mga aktibong personalidad sa ating komunidad, mapapribado man o opisyal ng pamahalaan. Dito bibigyang linaw ang mga kwentong nais malaman ng ating mga kababayan. Sa ngalan ng katotohanan, tayo na mag one-on-one kasama ang alkalde ng Villa de Bacolor, Pampanga at ang isa sa mga gubernatorial aspirants sa lalawigan, si Mayor Jose Maria Olalia Hizon o Mayor Jomar. Kilalang angkan sa Pampanga ang pamilya ni Villa de Bacolor Mayor Jose Maria Olalia Hizon o mas kilala sa tawag na Mayor Jomar. Hindi maipagkakaila na sikat sa Pilipinas ang kanilang negosyo na literal na kadugtong na ng pangalan ng lalawigan, ang Pampanga's Best. Bagamat paniwala ng marami na lumaki sa karangyaan ng magkakapatid na Hizon, malayo raw ito sa katotohanan ayon mismo sa alkalde. Sa katunayan, pinasukan niya ang pagiging obrero sa construction at delivery boy ng dyaryo noong siya ay naninirahan sa Estados Unidos. Hanggang sa kasalukuyan, todo kayod pa rin umano si Hizon para hindi mapabayaan ang kanilang negosyo. Taong 2002 nang pasukin ni Mayor Jomar Hizon ang mundo ng politika bilang barangay captain ng Kabalansyan sa Bacolor. Nagsilbi siyang kapitan hanggang 2010 at naihalal na punong bayan ng taong ding yun. Sa pagtatapos ng kanyang ikatlong termino sa munisipyo ng Bacolor, susugal si Hizon para masungkit ang pinakamataas na pwesto sa Kapitolyo ng Pampanga. Ano nga ba ang nagtulak kay Mayor Jomar Hizon para tumakbong gobernador sa darating na eleksyon? Handa na ba niyang banggain si Dennis Pineda na kabilang sa pamilyang tinaguriang pader sa larangan ng politika sa Pampanga? Mayor, kumusta po? Welcome sa Soto Speak. Magandang araw, Ate Sonia. Ganun na rin po sa ating mga nanonood sa inyong programa. Mayor, kayo po ay apat na magkakapatid na nasa larangan ng politika o dalawa pa lang po kayo ngayon? Kasalukuyan, Ate Sonia, dalawa pa lamang. Isa ang aking kapatid na si Angie dito sa siyudad ng San Fernando kung saan siya ay kasalukuyang konsihal at humahabol ng pagka-vice alkalde dito sa siyudad ng San Fernando. At yung namang isa ay humahabol ng pagka-alkalde sa Bacolor at ang kanyang pangalan ay Derek naman. Derek, yeah. At yung isa naman, humahabol din ng isang pagka-konsihal dito sa ating siyudad ng San Fernando. Ang pangalan naman niya ay si Ricky. At kayo po? Bali ako po ay pang-apat at humahabol sa pinakamataas na posisyon ng ating lalawigan dito sa Pampanga. Mayor, ito po bang pagpasok po sa larangan ng politika, masasabi po ba nating nasa dugo ninyo? Maaring nasa dugo dahil noong pong panahon ng dekada 60, ang aking pong magulang na babae
sa ngalan po Lolita Hizon. Siya po ay nagsilbing bilang konsyal ng bayan noong panahon pong yun na hindi pa po syudad ang San Fernando. Pero hindi naman po namin nais, lalo na po sa akin na ako ay maging politiko. Sa katunayan, sabi ko nga sa aking mga kaklasmate nung kami ay nag-reunion, of all batch, I think among the batchmates, ako po ang least sociable. Meaning, para bang... Introverted kayo? Yes, yung nagsosolo ba? Pero napansin ko yun dahil at that time, I have the inferiority complex. Dahil payat na payat po ako. Kaya para bang ang sama-sama ng aking itsura, kaya hindi ako nakikipag-socialize. But I did realize, sobrang naman ang tapang ko ngayon eh. Parang exactly opposite, no? Ngayon naman, sobra naman ang, suot ako ng suot kung saan. Naiba. Naiba ang panahon. Ang mainam na pangibabawan ninyo. Yes. Yung inyong pagiging mahiyain nung bata I was kayo. able to overcome it. Even public speaking, Ate Sonia, no? I'm very much afraid to recite in front of the class. Nung panahon na yan, I could not even express myself. But over time, I was able to overcome that. Kasi ngayon, mahusay kayo magtalumpati. Dahil po siguro, alam ko ang aking sinasabi at wala naman akong sinasabing hindi tama. Kaya lumalabas pong kusa ang mga ideas. Sabi nyo nga ang inyong magulang ang nababae, si Apo Lolet o Lolita Hizon, siya po ay naging konsihala sa bayan ng San Fernando nung araw. And she was appointed as vice mayor during the revolutionary government ng panahon Of Cory po ni... Aquino. Yes. That's right. I President remember Cory. that. Yes, Opo. in 1987. Opo. At after that, tumakbo po siyang congresswoman. Tama Yes. po ba? At natalo po siya. Opo. At, pero ang inyong ama, tahimik na tahimik. Yes, tahimik po siya. Very supportive behind the scene. And kung minsan nasasabi po namin, siya pa nga ang mas politiko eh. Dahil nandyan lagi very supportive sa aming magkakapatid. Pero yun hong mga ancestors ng inyong mga magulang din ay nasa larangan din po ng politika. Tama po ba? Well, Meaning, nakikisangkot sa usaping pambayan. Yes, there was one who became, I think, the vice governor of Pampanga. No? At pagdating naman po dun sa sigurong lakas ng loob, meron pong isang bayani na tinatawag, yung nakasakay po ng kabayo doon sa tapat po ng Kapitolyo. Yan po ay kapatid ng aking, ng lolo ng aking ama. Very, very close. Yun po ang isang gerero na tinatawag. Oo. At sa yung po mga Olalia, meron ding lahing... Meron din po. Kasi si Felix Berto Olalia... Yes, si Kuya Nick nung panahon ng 1974, nung pong siya ay sumanib sa mga NPA at siya ay napatay sa edad na bata pa po at wala pa siyang, hindi ako magkakamali, mid-20s nung siya ay namatay. So, maari ba natin sabihin na nananalaytay sa dugo ninyo yung katapangan din? Hindi naman po siguro indikasyon ng katapangan ang aking pag-file ng COC. Parang isa po itong karapatan ng isang mamamayan na kung siya ay gustong humabol ng anumang posisyon sa ating bayan. So I don't see it any indication whatsoever. Pero, of course, it requires a lot of support, funding, of course, at saka political machineries. Hindi naman basta-basta, lalo na po ang aking pinasukan ay isang panlalawigan at ang aking makinarya sa bayan lamang po ng Bacolor. Although 8 years ago na pag-usapan na natin ito, maganda sigurong balikan natin para yung mga kabataan na medyo nagkaedad na ngayon at maaari nang magboto ay makita yung mga qualifications po ninyo. Yes. No? Ako po ay nagtapos ng Bachelor of Science
in commerce, major in management. Ang kadahilanan, kaya po ako kumuha ng kursong yun, I was so afraid to take any board exam. Sabi ko nga, parang epekto pa rin nung aking may Mahiyain. inferiority complex, no? Pero after that, there was a time I decided to enroll in law school. Nagsimula pong mag-build up ang aking Confidence. kumpiyansa Yeah. sa sarili. At bandang huli, hindi pa po ako nakapag-take ng bar dahil I miss one more semester para po ako ay mag-graduate. There were instances na naipaglalaban ko po ang karapatan ng iba. Hanggang sa nagkalakas ng loob. Ang ano. Pero kayo po, nung nag-aaral kayo ay, although hindi kayo, sabi nyo nga, mahiyain kayo, you were never a flunker in school. Oh no, in fact, I graduated, I was always in the first section. No? And then, in 1974, high school, first year high school, I was in the seminary. At ako yung nagpapare. And my mentor is Apo Seto. Makanya. Kaya that's where we're very close. No? The problem was, medyo siguro dahil bata pa ako nung araw, sabi ko parang priesthood is not my vocation. So I left the seminary and transferred to the University of the Assumption. And from there, natapos ko ang aking pag-aaral doon. At every first year, wala po ako sa Assumption. During my first grade, I was at St. Scholastica. First year high school, nasa seminaryo. First year college, nasa UST. But, nagtapos po ako sa University of the Assumption. The Pampanga's best is like an empire now, but dumaan po ba kayo sa hirap? Mayaman po ang pamilya ninyo. The Pampanga's best is like an empire now, but dumaan po ba kayo sa hirap? Ate Sonia, siguro you will not believe. No? Sa aming mga 12 magkakapatid, ang dumanas na hirap, siguro hanggang sa pang-5. Sino, Ako ay, kayo ba ang panganay? No, ako ang Okay. pangalawa. Ang una ay si third. Okay. Angelo Hizon the third. Okay. Pangalawa ako. Okay. Yung pangatlo, si Roseanne, at nasa Manila na ngayon. At si Marco ang nagmamanis dito sa Yunay, Pampanga. At ang pang-apat, si Maria, panglima, si Maria Dolores. No? Kaya ako po sasabing, dumanas din kami ng hirap. During that time, bagamat po ang pamilya namin ay nanggaling sa mga prominenteng, ang aking ama at nanay ay nanggaling sa prominenteng pamilya, there was a struggle in finances at that time. Kaya we were forced to work. At ako ay lumaki na walang barkada all the time, nasa bahay tumutulong. At ako ay natutong magluto and I took care of the food sa lahat ng simula sa almusal, tanghalian at saka hapunan, and I cook good, no? Kaya nga sabi ko nung ako'y nagbibinata na, hindi ko na-enjoy ang aking buhay ng pagkabinata. Pero I did not take it against my family. Instead, it was constructive, no? Yung iba nga, pag medyo merong hindi kursunada sa kanilang mga magulang, sila ay nag-stowaway, no? Ako po, hindi. In 1986, when I decided to migrate to the United States, in fact, Ate Sonia, 86 kayo nagpunta na? ng Amerika, Okay. because I got married, my first wife was half American, US citizen. At naging immigrant po ako. At Pero saan nyo siya nakilala?
nasa Angeles po, may nagpakilala sa akin sa mga yung pinagbibilhan ko ng karne ng baboy. At naipakilala nila. And she was only 14 years old nung ako'y magkilala kami. And how old were you then? Nung pinakasalan? Oo. 15 anyos, Ate Sonia. But under the old family code, which was in effect until October, I think, of 1988, once a woman reaches the age of 14, pwede na mag-asawa. Pero ngayon, hindi na po dahil na bagong family code na po ngayon. Yes, that's right. Oo. At yun, ako ay hindi kayo maniniwala, ako'y nagtrabaho sa Amerika sa isang construction company. At ako po ay naghatid ng dyaryo. Sa Amerika? Yes. Hindi po nila paniniwalaan yan. Ang ginawa ko po sa aking buhay para bang... Newspaper? Yes. Boy, as in LA yung, Times. As in yung Yes. sa mga bahay? Yes, tama. Oo. And there were around 223 newspaper, but I will be traveling. Nakasasakyan po ako, but I have to go out from my car. At dinadala ko sa mga bahay, sa mga buildings, no? And it will take me only 2 hours to distribute those newspapers. Oo. And I travel around 10 miles, which is 16 kilometers. Yun po ang aking unang buhay. At ako naman ay, noong bandang huli, I had 5 children. Doon sa Amerika? Sa una. Okay. Sa Amerika lahat sila pinanganak? Hindi po. Dito po Okay. sila pinanganak. At pagkatapos po noon, isang araw, siguro, sabi nga po ng iba, nauntog siguro yung aking asawa dahil bata pa. Hindi naman po ako... Palabiro naman kayo. Hindi naman po ako kagwapuhan. One night, she said that she doesn't love me anymore. Yes. And how did you take it? I tried to win her back. In fact, I went to Soto and I told him, I need your advice. At sinabi niya, I will refer you to the Center for Family Ministry at Ateneo. Doon po kami ay nagka-marriage counseling, una, and then pangalawang schedule, ayaw na po niya sumama. Again, in my effort to win her back, ako po ay nagpunta sa Santa Clara Monastery dito po sa Samal, Bataan. Ako po ay nagdasal. For 2 days and 2 nights, it did not work. Hanggang po... So you found yourself... hanggang po maanal ang aming kasal noong 2004. So dito sa Pilipinas Yes. na anal. Okay. Yes. At sabi ko po sa aking sarili, kung ako'y magpapamilya muli at mag-aasawa, sabi ko ayoko na ng anak bata. At lalo na ayoko na po ang anak na Amerikano. My second wife is older. Okay. Matanda na po. Pero matanda lamang po ng 2 taon dun sa una. 17 anyos po ang... So hindi nyo natupad ang pangako ninyo. Hindi, at least matanda ng 2 taon dun sa una. Nakakatawa naman yan. At ayoko naman na ayoko na anak ng Amerikano at ang pangalawa kong asawa ay anak naman ng German. Well, it's true. Yung family name nung una is Keys, K-E-Y-S, at ang pangalawa ay Paltz. Okay. I had 5 children from the first one and 4 from the second one. And my youngest now is only 6 years old. Lahat naman po ng mga anak ko magaganda at gwapo. Pangit na nga ako, kukuha pa ako ng Hindi pangit. kayo pangit. Masyado naman kayong humble. Kaya may handicap po ako. Kinukorek ko po ang aking itsura kung paano ko lilitaw ang aking mga anak. Tulad po yan sa mga... Pero maganda si Apo Lolet. Gwapo rin ang tatay nyo. Sila po, gwapo at maganda. Ako, hindi naman. Si Mayor naman, oo. Palabiro kayong masyado. So, yun na nangyari. Dahil nga ako ay mahilig sa mga hayop, na mga imported na baka, kalabaw, kambing, aso, at mga iba pang mga, meron akong mga imported na itik, pabo.
Eh pagdating ba sa asawa, sabi ko, kukuha ko ng hindi important. Kaya important din ang aking asawa. Si Mayor talaga. So, how is your family life ngayon? It is not being challenged anymore like yung una yung naging karanasan. Maganda po. I am now living with my second wife, how many years now? 16 years. So sabi ko nga, parang 2 taon lang, baka iiwanan na rin ako ng pangalawang asawa. Matibay-tibay na po ang pundasyon. Medyo siyempre, ayoko naman mangyari yun. At lagi kong sinasabi, the reason why, na kung minsan, nag-file nga ako ng isang mungkahin na gumawa sila ng batas, ordinansa sa bayan ng Bacolor, na bago ikasal ang isang mag-asawa, dadaan muna sa, hindi lamang sa pagfa-family planning na inaano ng ating nire-require na batas, kundi pati ang parenting. Para po ang mga bata ay pag lumaki ito. That's true. Hindi po ito magiging liability. Kasi po, sino sa atin ang dumaan sa mga orientation ng parenting? I suppose, not even one of us, no? Pero sabi nga nung isang speaker, the problem in the whole country and the whole world, it is because of poor parenting. Ang alam lang po natin, palalakihin natin ang anak. Pag nagkasakit, dadalhin natin sa doktor. Pag ginugutom, pakakainin natin. And we endorse it to the teachers pagdating sa pag-aaral. Kung minsan, busy tayo. Yes. Busy sa negosyo. Pero we forget about our children, no? Ang pinaka-importante ang relasyon sa pamilya, and yet after a while, yung hinahanap nating kaligayahan, nako-compromise po sa relasyon ng ating pamilya. Mayor, would you say you are a good parent? Mayor, would you say you are a good parent? Yes, I would say yes. I can claim that. And I tried as much as possible to be with my family all the time. Because I cannot compromise the welfare and, of course, kung paano ko palalakihin ang aking mga anak. You don't have problematic children? No. Walang pasaway? Walang pasaway, Ate Sonia. In fact, you might be surprised, I do not have nightlife. Pagkatapos ko po sa munisipyo, kung minsan ay magpupunta tayo sa ating mga kababayan sa resettlement area, sa community, kung saan tayo ay nakikipag-ugnayan sa ating mga kababayan. And as early as 4 o'clock, 5 o'clock, nasa bahay na ako. And you can easily find me in my house. Hindi po ako nag-good time, na dati naman akong, nung kapitan ako ay dati ako nagsasabong, and I quit cockfighting. Kung may mag-iimbita pong sa akin, nagpapadala po tayo ng manok, na pakikisama. Pero hindi kasi po maganda sa isang alkalde ng bayan kung saan nakikita nila sa isang sugalan, sa sabungan. Kaya, bagamat ito ay aking bisyo nung araw, ito po ay aking sinakripisyo para po hindi masabi ng aking kababayan na mabuti pa ang sabungan ay may mayor, ang aming bayan ay wala. Sa madaling salita, naniniwala kayo sa leadership by example? Yes. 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 So, sabi nyo nga, magmula nung kayo ay pumasok sa larangan ng public service, tiniyak nyo na kayo ay maging mabuting halimbawa sa inyong mga constituents. At maski na nung kayo barangay captain. Yes. Ate Sonia, lalo na nung ako'y kapitan pa lamang, hindi man nila ako para bang inuutos na gawin ito. Subalit ito ay isang passion sa akin na ayusin ko ang aming barangay. Ito naman ay nagbigay sa akin ng parang isang sasakyan patungo sa mataas na antas ng paninilbihan na inabot ko hanggang sa ako'y maging alkalde for 3 consecutive time. Kaya ngayon, ito ay isang hamon naman sa akin. Nung araw po nga, sabi ko sa akin sarili, pwede na ako mag-retiro, no?
Ano ba naman ang dapat kong patunayan? At napagsabay nyo ba ang inyong negosyo hanggang ngayon at saka ang inyong Ate Sonia, trabaho bilang yes. mayor? Yes, Ate Sonia. Ako ay maagang natutulog. Sometimes you will not believe, as early as 6 o'clock in the evening. Ako'y natutulog na. Pero around 2:30, 3 o'clock ako'y gising. Sinusupervise ko po ang aking hanap buhay dahil ang pagkatay ng baboy ay madaling araw. At Nakasanayan nyo na ito, nakasanayan no? na Since po yun. kabataan. Since childhood. At ganyan lagi. So, sabi nga, early bird catches the first worm. Siguro para bang pag magsasabog ng grasya ang ating Panginoon, mas maaga na yung una kang nakikikuha sa grasya. Yeah, that's Hindi correct. ba yung mataas na ang araw ay natutulog ka pa? Pero masipag talaga kayo, no? Siguro I would say yes. Hindi lang masipag, kundi masipag na masipag. Nakuha nyo ito sa magulang ninyo? Yes, tama. Ate Both Sonia. parents? Both. And lahat ba halos kayo magkakapatid? Ganyan? Halos, Ate Sonia, halos. Meron Stricto ilan. yung magulang nyo. They are disciplinarian. Oo. At So hindi pwedeng para senyorita? ay, no, hindi. Ali po. Hindi pwede. Hindi pwede. Oo. Kasi lagi nila kaming pinapangaralan at siguro ito po ay dahil kung paano sila pinalaki ng aking lolo. So all the way from my grandfather down hanggang na sa amin and even to my children, ganun na rin ang aking mga turo. Well, of course, with some modification. Kung mahigpit na sobra ang aking mga magulang nung araw, ngayon, medyo binibigyan natin ng konting comfort. Ate Sonia, nung kami ay elementarya, may pagkakataon na hindi kami sinusundo dahil kung minsan nandun pa sa trabaho ang aking mga magulang, kami po ay naglalakad pa uwi. And kami ay sunod-sunod from kung minsan grade 4 down hanggang sa grade 1. Naglalakad po kami sa daan. So hindi pa pala kayo laki sa layaw, Hindi, no? ali. Makikita mo, Ate Sonia, pag tinanggal ko ang aking sapatos, para talagang aking mo, mamakasing talagang kasakitan ka rin ka na kung bitin. Did you ever imagine yourself being governor? Mayor, kanina nabanggit yun, you never thought that you are going to end up mayor someday. Yes. Dahil mahiyain kayo noon, Yes. di ba? Yeah. Pero now, you're about to finish your term, right? Yes. Did you ever imagine yourself being governor? Siguro hindi being governor, kundi mag-file pa lamang. Dahil that will Yeah, I mean, was it part of your dream, for No. example? Did you ever think about it? Kay ba't ko mag-barangay captain, Ate. mag-mayor ko, kay ba't ko Ali, Ate. mag-mayor, mag-governor ko? No. Ita mo mang taong mag-file niya. COC para governor, metong na pong bagi. Naman po, ganagan ng politiko, ating lakas loob, tagang governor. Yes. Pero, siguro po, other than ita pong sinabi kong muna, that the election is a political exercise in which the electorate are given the opportunity. It is a decision-making process. Nano pong buri kong sabihan, na ating pong proseso na rin kaya katamong kabalen, mamili lang metong nga kandidato para iluklok da po king metong nga pwesto. Nung pong alala pong pipamilinan, Walang choice. baka ano naman, it's like there is no election. Pero, after a few days, I cannot stand by that pronouncement alone. Naman pwede kabut ko mo alternatibong kandidato, patangay, pwede nanda ako. This time, I have set my goals no nanulareta ka na akong isipang programa para ikasanting na ning lalawigan na ning Kapampangan. At miglakas kulob para metong kareni at nanuman akakit ko, it's not, of course, may kapagsilbi, lalo na po yung kaya katamang gobernadora, masipag yan naman po. Sometimes you will ask, nanong yan mo rin, Jomar? Pero malaman mo,
pota pong meto nga politiko, medyo lalambat siya kayong pwesto. Sometimes, retang kayang ideas, medyo makaing sufisyente para asahan na pa rin kaya katamong kabalena o kaya kalalawigan. So, ating katamo rin pong programa para po king lalawigan ng Kapampangan. Bago nyo po final yung inyong candidacy, nagkonsulta po ba kayo kina Apo Seto, sa mga magulang ninyo? How much time did you need to come up with the decision? Well, maybe the press conference, I was misquoted or perhaps I said 2016 pa panigurala ko. No. Medyo may quote kung makanyan, pero it's not really like that. Kaya rin na po ng 2016 election, there was somebody who approached me. Okay. Sabi na, leave it to me, your political career. Sabi ko, I did not take it seriously. Who was this person? Can you tell? Siguro... It's a secret. No, You ikay don't- ko na you pa don't- mo. okay. Kung na pa po i-disclose, eventually, lumul naman into A open. politician? A former Also? politician. Okay. Anyang kilambatan, bala ko sabi biro ya mo, hanggang pandantawli, so lalo may sitwasyon. But still, sabi ko kaya, the decision will be mine, ako. There were series of consultation among my friends, my families, my relatives, ang po pa pong karyang politiko. Pero, anyang ating ko pong gewang bagay na isipan kong, well, I think it's doable Okay. na pwede ko nga akong lumaban, then may decision ko pong mag-file kung para kaya, para pagka-gobernador. So, both of your parents supportive? Yes, yeah. And of course, your siblings also? Yes. Your Especially wife? my wife. Yeah, yes. your wife and your children. And my children, especially my eldest daughter at so Joanne. Joanne, who's your secretary, your Yes. assistant, Yes. and driver also. Opo, opo. Beautiful girl, ne? So, you said a while ago, Mayor, na okay, you have respect for Governor Nanay Pineda. Opo. Nakita nyo, masipag siya, pero you said na you think Pwede pang, ating ko pang pwedeng idagdag. meron pa kayong pwedeng Yes. idagdag. Ating pa po. If you allow me, if you will Yes. allow me, ne po. Please tell us. Nung nanula mo, ne po. Anti mo po yung perennial problem na ning flooding na ning lalawigan na ning Kapampangan, nunukan kay 4th District, Lulbugla. Niya po minsan na konsultan kayo po yung mayor na po ning Masantol, kumusta ka ken, mayor ako. O si Maya pa na ako mustan mo ko at rin kaya katangabi mayor, alid naman na sabing kumusta ko. Masalese pero makalbugla rin ka na akong kabalen, sabi niya. O saan nung nanong asawap ko, baka santing na niyan, ana. So I extended a little support at para po pamiya na ka rin ng kabalen na. Okay. Pero po tangalakang gagawa na ako nung bisa kami sabi ka nung nakanano tayong solusyonan ng problema. Pero that's beside politics kasi panahon na panimumuran pa mo Pilang pambulan Yan kaya kanita. Ingalbog, kalupa niya mo po ng traffic. Nung suryan tayo in Danum, Maribat, Babo, dumalo yan ganyan ang kakita king Nueva Ecija from Angat Dam, ren, manibaya po king Isabela, Cagayan Valley, dugpay po king Angat. Nya po itapong level na nin Danum, matas ni, iyan load Dumala niya kay ni king Nueva Ecija all the way down to Pampanga River. Sabi-sabi po in volume na nin Danum, Marakalya. Nanong malyari? Magtasya po level. So, Mayor, are you saying now that you know the solution to the problem? Partially, I would say yes. Ne? Bakit po? And you're saying that the provincial leadership failed to address that problem? I do not say they failed, but I say I can help makasahop ko. Bakit po? Halimbawa po, anti mo yung Lex. Bugnos yung rin yung nagnasakin, papunta kay Manila. Nanong malyari? May kumpul-kumpul lang. Pero ilwala siya. Exit, papunta kay Balintawak. Kailan po matraffic light. Lalo na po, nung indanong papunta kay dagat, malwalas na yung asbok. Di na tayo punta malwalas sa asbok.
Did you not have any opportunity to make your suggestions to the provincial government? To the governor, perhaps? There was one time that I was asked to talk, pero niya po minsan sabi na kanako nitang tagapagpayo, whenever there is a higher official, keka, mo papabrendi ka, bala mo magpatilo ka, thinking na balo mo yung ega na gana. Because you might offend rin pong tao. So you subsumed? Yes. Kayong, Halimbawa, ini pong exit na ninindanom, Rening Ilog. Other than i-desilt na, ilwalas siya. If there are affected areas, there are 3 inherent power of the states. 1, taxation. 2, eminent domain. And police power. Exercise eminent domain. Ilwalas tayo po itang daluyan na yung papunta kayong dagat. Yeah. Nginireta pong affected areas. Di nantala pong resettlement. But do you think the province of Pampanga has enough resources to be able to address this? Especially nowadays, I think there are a lot of fundings coming from the national government. And yan the naman quarry? po, at least, yes, maging resourceful tamo mo rin po. Ang tipuya ko, maging hadlang ka na ako in di takyaing area. IRA, yeah. Sasabihan kong pilit, look at Bacolor now. Kaya nga man nung legal term, res ipsa loquitur, the thing will speak for itself. Munta ka Bacolod. It's entirely different when I started to be the mayor of Bacolor. Anya, bukod kayong ilapad niya, ilalam tayo. And desiltation, di magtambak tamo kayong metong algal, itas tayo. And we can provide higher grounds. Kasi po, yung Masantul, atin niya sabihan ng atulak yung sea level eh. So, itambak tamo ka rin, and this time, gawa tamong pabahay. Get funding coming from the NHA. O di po tapong makayalbog na, muntala ka rin, atin na pong alternative. And it will apply to Masantol, Macabebe, Candaba, San Luis, San Simon. Do you remember yung mga binabato sa inyo in the past elections? Meron po silang reklamo sa inyo doon sa mga flying voters? Do you remember yung mga binabato sa inyo in the past elections, for Tulad po example? There were only 2. When I made the research, there were only 2. Tulad po ng... One is, although yung hindi naman po nag-prosper sa court, meron po silang reklamo sa inyo doon sa mga flying voters? Well, I don't know kung siguro wala naman po ako, they have to prove that until now. Tignan ninyo, yung flying voters na sinasabi nila, na-register yun, they have the right to, anong tinatawag doon, yung pwedeng exclude, no? Mag-file sila ng motion for I saw exclusion. that. So hindi po... Well, that was hindi 2010. Hindi po na-uphold ng court o ng COMELEC yun pong reklamo laban sa inyo. Meron hong isa pa, yun lang yung, dalawa lang yung nakita ko. Yung pangalawa, yung tungkol naman sa ni-raid na Shabu Laboratory sa Arayat. Sa Magalang, Ate Sonia? Magalang, yes. Dun sa lugar ni Mayor Lacson. Yes. And then your name figured out in that, in one of the news articles. What was that all about, Mayor? My role was, incidentally, I was the one who was sent by the company to buy those pigs. Okay. Kasi sabi po ni Mayora, through my brother, kung gusto mag-participate ng Pampanga's Best sa auction, sa bidding. And he called me, i-represent mo yung kumpanya para bilhin yung baboy. And of course, that's my business. At binili ko ang baboy, pero kinasuhan po kami. At ang sabi... Ano po yung kinaso sa inyo doon? Isang administrative, dahil daw po ginamit ko ang aking posisyon para mabili yung mga baboy na yun. At hindi dapat bilhin dahil ito po ay mga ebidensya. Pero, Ate Sonia, siguro more than 2 months ago,
it was already dismissed. Okay. For We did not declare it, meaning hindi po namin pinamedya para hindi po ma-antagonize yung kabilang partido na naghabla sa amin, baka pag-iinitan kami. But I think they filed a motion for reconsideration. Ganun sa ano. Okay. Pero na-dismiss na po yung Na-dismiss kaso. na po yun. Mayor, dito po sa inyong pagtakbo bilang governor, marami ang humahanga sa inyo dahil babangga daw ho kayo sa isang makapangyarihang political dynasty ng mga Pineda. Meron naman sa inyong kabaligtaran, yung mga pumipinta. Ano pong masasabi nyo dun sa mga humahanga sa inyo? Well, of course, ako po ay nagpapasalamat dahil hindi lamang po ako ang isang tao na pwedeng mag-lead. Other than that, siguro dahil sa kanilang paghahanga, ito po ay isang indikasyon na pagsuporta sa akin. Pero yung namang tumituligsa, karapatan naman po nilang kung ano ang gusto nilang sabihin sa akin. Dahil po, pag pinasukan mo ang politika, you are now a public figure at babatuhin ka kung ano mga akusasyon. Then, kung sakali, unti-unti, titigilan ko po kung ano ang masasabi ko doon sa mga akusasyon laban sa akin. Kayo po ay nakahanda. Nandyan na po yan at wala naman po tayong pwedeng itago dahil nga po, public figure po tayo. Ngayon, meron nagtanong po sa akin nung isang araw, handa na raw ba ako mangampanya at alam ko naman ang gastusin ng isang malawakang lalawigan ng pagkakampanya sa lalawigan ng Pampanga. Naalala ko tuloy yung sinasabi po ng COMELEC. You are only allowed sa certificate of expenditure, yung SOSE na tinatawag. Each candidate is only allowed, I think, 5 pesos to spend for his campaign for every voter. Kung meron po tayong 1.2 o 1.3 million na botante sa lalawigan ng Pampanga, 6.5 million po ang gagastusin bawat isang kandidato. Siguro naman po, meron naman po ako 6.5 million. At higit pa. Ay, hindi naman po. So, pag sinabi mo naman sobra, madidisqualify po tayo. That's correct. Di, hanggang 6.5 muna lang tayo. Para hindi po tayo madisqualify. That's correct, Mayor. Opo. At Mayor, sabi nyo nga po nung press conference, kayo po ay tumatakbo to give the Kapampangan sa choice. Yes. Dahil ang eleksyon dapat may pinagpipilian. Yes. Kung iisa lang ang tumatakbo, walang pinagpipilian, parang walang lasa, walang sustansya ang halalan. Yes. Other than that, Ate Sonia, I would like to take this opportunity. Kung minsan kasi, tulad ng isang araw, naka-encounter ako ng isang traffic. So I didn't realize yung traffic, nag-cause ng traffic na yun, isang banggaan o di kaya nasirang truck. Na naitanong ko, 3 araw na raw. Hindi pinapansin ng LGU kung saan ko nakita. Pero definitely, hindi yan mangyayari sa bayan ng Bacolor dahil po lagi kong tinatanggal yan. Para sa akin, pwedeng hindi kalakihan ng gastos, isang tow truck na manggagaling sa pondo ng Pampanga at lahat ng mga provincial roads at national roads, pag nagka-aksidente, itatawag sa isang hotline at yan ay re-responde para kagad matanggal. At isa pa, ang traffic po dito na lang po sa atin, sa Jasa Road. Yung mga nag-U-turn doon, kung napansin nyo, they're causing traffic. Pwede naman po tayong gumawa ng U-turn slot sa itaas. Tulad po doon sa Taguig. At isa pa, pagdating po sa peace and order, doon po sa amin, sa atin, Ate Sonia, tiga Bacolor ka. Yes. Naglagay po ako ng mga police substation sa mga conspicuous places na kung saan magiging deterrent ito. Sa kanto ng Sabungan at doon sa Del Rosario. At sumunod ang Porac, Gumaya. At meron naman tayong nabili ulit sa kanto ng Cabalantian, binili po ng Bacolor. Gagawin po ulit na police substation.
pwede rin po dito, sa lahat po ng mga exits ng mga expressway, magtatayo po tayo ng police outpost para may police visibility. From Mabalacat, then Dao, Angeles, Mexico, San Fernando, San Simon, lahat po yan, merong police outpost. Okay. Para kung magka-problema po, may tatakbuhan po agad. Mayor Sayang, kulang na kulang po ang ating oras. Ang pinakahuling tanong lang na gusto kong itanong sa inyo, kung kayo po ay bumabangga sa isang tinuturing na political dynasty ng mga Pineda, hindi ho kaya na kayong mga Hizon ay nagtatayo din ng political dynasty? Maybe ang iba po ay ganyan ang kanilang pananaw. Subalit, hindi ko rin po hawak ang sinalolooben. Kita pong kingamanong kapampangan. Pilubluman na po ng karang-kanakong kapatid. Okay. It's their own decision. They did not ask me. Sila po ang nagdesisyon noon. Unang-una po, ang tao po ang magdesisyon kung sila po ay papalarin. Sa katunayan, kung ako ang tatanungin, Ate Sonia, ako siguro, I would like to be the last politician In your family? In my family. Did you ever lose an election, Mayor Jomar? Hindi pa po. Sana wag naman. Good luck po sa inyo. Thank you very much, Sige, Mayor. Ate Sonia. Thank you so much. Thank you. Dito po nagtatapos ang ating talakayan sa ngalan po ng ating naging bisita na si Mayor Jomar Hizon. Ako po si Sonia P. Soto at itong So to Speak, kung saan ang punot dulo ng bawat usapin ay ating lilinawin. Maraming salamat po.